Maya Paldo Kabalin. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon magluluto tayo ng ginisang kalabasa. Sinahugan ko rin ito ng isda, bulaklak at dahon ng malunggay. Tara, samahan niyo ako sa pagluluto. First step natin gagawin, ipipirito natin ang ating mga isda. Sa ating lutuan, maglalagay lang tayo ng mantika dito. Papainitin lang natin ito bago natin ilagay ang ating mga isda. At nilagyan ko na rin ng asin ng mga ito. Ipipirito natin ang mga ito sa magkabilang pisngi hanggang sa mag golden brown ng mga ito. At pag once naluto na ang ating mga isda, iseset aside lang natin ang mga ito. Ngayon magigisa naman tayo. Maglalagay lang tayo ng mantika sa ating lutuan. Papainitin lang natin ito. At ilalagay na natin dito ang ating sibuyas. Isusundod na rin natin dito ang ating bawang. Ilalagay na rin natin dito ang ating luya. Iluluto lang natin ito hanggang sa lumambot o lumabas ang mga aroma ng mga ito. Ilalagay na rin natin dito ang ating kamatis. Maglalagay din tayo dito ng patis. At maglalagay din tayo dito ng 1 cup of vegetable stock. Pwede rin kayong gumamit dito ng chicken stock, nasa side nyo na yun. Ito rin ang magsisilbing pampalasa sa ating ginisang kalabasa. Papakuluan lang natin ito bago natin ilagay ang ating kalabasa. At ngayon, ilalagay na natin ang ating kalabasa. Tatakpan lang natin ito at lulutuin hanggang sa lumambot ang ating kalabasa. Hahaluin din natin ito paminsan-minsan para maging even ang pagkaluto ng ating kalabasa. Maglalagay din tayo dito ng paminta. Patuloy lang natin itong lulutuin hanggang sa lumambot ang mga ito.
At this point, malambot na ang ating kalabasa. Ilalagay naman natin ngayon ang ating piniritong isda. Iluluto lang natin ito ng 1 o hanggang 2 minuto. At kung gusto nyo ng medyo masabaw ang inyong ginisang kalabasa, magdagdag lamang kayo ng tubig. At i-adjust na lamang ang timpla na gusto nyo. At maglalagay din tayo ng green chili dito. Ngayon, ilalagay na natin ang bulaklak at dahon ng malunggay. Napakasustansya ng mga ito. At lulutuin pa natin ito ng 1 pang minuto. At ngayon, ready to serve na ang ating ginisang kalabasa. Maraming salamat. Hanggang sa muli!